Hello kapagaya mo 1, 2, 3, 4. Pag hindi ka nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko ay inaasahan ko ang iyong pag-subscribe at don't forget to click the notification bell button. So ayan nga guys, ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay tungkol sa nangyari sa akin kung saan nawala ako ng mga ilang weeks or 1 month na yata. So guys, magsisimula ako sa kung paano ako na-disgrasya. So una, nung October 14 po, yun po yung pinaka malungkot na nangyari sa akin kasi nga having with my friends, pumunta kami sa ilalim ng tulay at may birthday party kasi doon dati. And niyaya ako and then nagpicture po ako doon sa may ilog, sa may bato. And pukunan ako ng jump shot ko. And then pagtalon ko po, and then yung pagtalon ko po ng hindi naman masyadong mataas, yung pagkalanding ko po ay hindi po maganda. So tumama yung yung right leg ko sa bato. At yung ko po dito po sa may hips ko po. Tsaka dahil masakit po, dahil hindi ko kinaya yung sakit, walang tumulong sa akin doon. Nagpaanod po ako sa agos. And then tumama yung shoulder ko. And then parang wala lang naman yun, kinaya ko pang umuwi. And then after mga weeks, nag-start na po siyang lumobo, bumukol siya, and lumalaki siya. So naalarma ako. And then ayun, sumasakit yung mga katawan ko. So nung October 21, yun yung first check-up ko. So kinailangan ko na pumunta sa pinakamalapit na sentro kasi hindi ko na kaya. Masakit na, makiro. Nakakaalarma talaga yun. Kasi lumalaki na siya. Parang star apple na yung nasa shoulder, diba? Yung pa ako. So ayun. And then, noong October 25, yun yung second check-up ko. At nag-detect na ako ng gamot na bibigay sa akin ng doktor. Pero kinakailangan daw akong magpa-x-ray. So, hindi ako nasaan mag-x-ray. Nag-x-ray nga ako noong October 25. So, October 26, lumabas na yung resulta ng x-ray ko. And then, sinabi naman ng doktor, pinakita ko sa kanya yung x-ray ko, sinabi ng doktor na hindi naman daw fracture dito, hindi, wala naman. Hindi naman siya. So, ayun, parang nabigyan ako ng lakas kasi na hindi siya putol, hindi siya fractured. So, noong October 28, parang yung kasi yung kung saan ako nag-disgrasya, parang may mga sinasabi sa akin ng mga matatanda na siguro may kumansin sa akin na ibang nilalang, yung mga hindi nakikita, yung mga masasamang elemento, gano'n. So, kinailangan namin na gawin yung mga pamahiin kung saan may mga ginagawa, may mga sinagawa ni Papa ko. Bawal na lang para daw so ginawa yun sa akin. And tumawag na din kami ng manginilot para hilutin ako, and then
hinilot nga ako kahit hindi naman ako hindi naman nagalit pa. Hinilot niya. And then after that, may mga sinabi sa amin na kailangan namin tapay. Yung mga ginawa namin. And noong October 30, pinisitahan ulit ako ng gamot. So, inom lang ako ng mga gamot. And then, ayun, parang feeling ko walang nagbabago eh. Masakit pa din. Lumalaki pa din. And then, sabi ko sa sarili ko, God, parang nahihirapan na ako. Parang hindi ko na kaya. Parang pagod na ako. Parang kailangan ko ng mamaalam. So, noong November 1 talaga, yung parang pinaka-dark times ko. Yung parang lubog na ako. Kumbaga, bagsak yung ano ko. Nawawalan na ako ng pag-asa. Pagod na ako. Parang gusto ko na mamaalam. Kasi nga sobrang sakit, sobrang kirot, hindi ko na talaga kaya. And then, noong November 3, bumalik ulit ako sa center kung saan sinigawan nila sa akin yung aspire. Kumuha sila ng shrimp. Tapos, inject nila sa akin and then sinusubukan nilang tanggalin yung nana sa paa ko. As in, grabe, pinipisil-pisil nila. Ginagamay nila. Tapos, kinukunan ako ng nana pero nahihirapan sila. Sobrang sakit. Pero tinitiis ko talaga para maging okay lang lahat. So, ayun. Parang, after that, parang nagaanan ako ng loob. Parang, mas gumaan na yung pakiramdam ko. And then, sa hindi inaasahan, November 5, yung mala star apple dito sa shoulder ko is, habang nakahiga ako, nagpe-pray ako, God, hanggang kailan ako mag-i-PR, God, please tulungan mo ako. And then, November 5 na, yung malaking mala star apple dito sa shoulder ko, nag-explode. Pumutok siya, as in pumutok siya. Alarma ako that day. So, kinakailangan ko ng doktor. And then, pumunta nga kami sa center. So, ang ginawa that day, sobrang mga 3 hours na pinalabas lahat ng nana sa shoulder. Pati sa paa ko nga, kumbaga, sa paa ko nga is, masakit din at lumulobo siya. So, kinakailangan ginawa ulit yung injection ng paa ko. Kukunin yung mga nana. Dumating yung doktor and then siya yung magsagawa. Kinailangan nilang butasan yung paa ko, yung bukod sa paa ko. And then, after na nabutas, biglang pumutok din siya. Pati nga yung doktor natalsikan ng nana. Yung nana sa shoulder ko kulay yellow. Magkaiba sila sa nana ng paa ko. Super pa siya. Reddish. Pinkish white. So, siguro mas hinog na dito and then dito sa paa ko. Dito siya. So, ayun guys. Sobrang hindi ko mapigilan yung sarili ko. So, yung ginawa ko as in umagulgul ako, sobrang umiyak ako, hindi na nga ako nahihiyang hindi ako nahihiyang sumigaw, hindi naman ako nagsisigaw, pero yung iyak ko sobrang malakas. Umiyak ako na, God, ang sakit, hindi ko pinaya. And then, mga
mga 4 na nagkasasabi. Kutkuti met ta sa kama mo kutkuti ah. Meda? Sige. Oh, mamunay. Sige. Damdaman. Kamu kutkuti ah. Ah. Tulit, tulit, tulit. Oh. Nakakadami. Galing. Turtured mo. Oh, go ka. Hindi ka... Ako, jacket mo. Nasakit din. Nasakit din. Nasakit ka din. Ang lakit ang tud na eh. Amo ba? Nakado yun. Kansing ko sumamo kaya. Sulindap. Ang sakit. Pero nung nilagyan na ng anesthesia, pero parang medyo ano na siya, medyo 50-50, kumbaga 50% na maapde, 50% na parang numb na siya. And then, pinag-prepare ko na sana matapos na tong sakit ko na to, and then sana matapos na tong hirap ko na to. Mga 3 hours na natapos yung operasyon sa paa. Tsaka lahat-lahat din dito. Tinanggal yung ano. And then ayun, kinailangan pa akong i-wheelchair palabas. And then umuwi na ako sa bahay. Umuwi ako sa bahay, pagod na pagod ako. Gusto kong ihiga yung sarili ko. Gusto kong magpahinga. Gusto kong matulog ng mahabang-mahaba kasi nga pagod na pagod ako that time. Then, ayun nga, parang gumaan din yung ano ko, pakiramdam ko kasi nga, mas gumaan nga talaga yung pakiramdam ko kasi nga natanggal na yung mga nanay, hindi na siya makirot, hindi na siya masyadong masakit. Pero nilalagnat ako, as in, nilalamig ako siya. Tapos, nanginginig yung mga tubig ko. Katawan ko nanginginig na din. Pag inaalala ko yung sitwasyon ko, parang ito na yung pinakamabigat na nagsubok sa akin sa buhay. So November 6, kailangan kong ipagpatuloy yung ginawa nila. Kailangan pigain yung sugat mo, yung bukol mo, para lalabas yung mga natitira pang nana o yung mga namumuong nana. So, piniga ko ulit sa November 6. Dito sa shoulder ko, sa paa ko. And then, inulit-ulit ko lang yon hanggang sa November 7. Inipig ako. Mas magaan na ngayon kasi hindi na siya masakit, hindi na siya masakit. Pero hindi pa ako nakakalakad, grabe. Kailangan pa akong buhatin pag kailangan ko magbawas. Kailangan akong buhatin ng pinsan ko. Sabi kay tatay ko, binubuhat nila ako. Kahit sabi nila, lagi nila sinasabi sa akin na ang bigat mo. Pero wala din naman ako magagawa kasi nga hindi ko naman kaya. Hihinapan niya ako. Pero
kaya ko nang trabaho. Tatay lang isa. Pag kaya ko magpa-practice ulit ako maglakad. So ayun guys, ang pinagdadaanan ko ngayon sobrang hirap. Kung may mga bagay sana na gusto kong iwasan. Yun na nga yung pagtalon ko. Sana naiwasan ko yun para hindi ako napunta dito sa sitwasyon ko dito. So yung lesson learned sa akin, pag hindi ka sigurado kung ano yung mga gagawin mo sa mga hakbangin mo, huwag mong uumpisahan, huwag kang mag-attempt kung sa tingin mo hindi mo kaya. Yun yung lesson learned sa akin. Kasi sa akin before, parang hindi ko talaga kaya, pero sinubukan ko. So yun. Hirap. Tapos, ang lesson learned din sa akin, kailangan pala lagi mong tinitingala, lagi mong kinakausap yung nagbibigay sa iyo ng lakas. Lagi mo siyang inaalala. At kailangan mo magdasal sa kanya. Kasi nga siya yung pinaka mahalagang kapitan. Siya yung magliligtas sa'yo. Siya yung gagabay sa'yo sa mga araw-araw gagawin. So, yun. Parang nagsisisi ako na hindi ko nagawa yung dati. So, yan. Medyo malakas na ako. So, kailangan na natin gawin yung mga bagay na hindi natin nagagawa. Gawin mo yung mga bagay na kailangan mo pa lang dapat na gawin. Para mabuti ka sa lahat ng bagay. Sorry sa weather. Umuulan siya. Tapos kumukulong. So ayun guys, ang masasabi ko lang, salamat sa mga taong sumusuporta sa akin. Salamat sa taong may malakas na paniniwala, nakakayanin ko. Salamat sa taong mga nagpapalakas ng loob ko. Salamat sa mga handang tumulong sa akin sa mga oras at panahon na naghihirap ako. Salamat sa mga may mamalaking puso. Salamat sa mga nag-PM sa akin. Salamat sa mga naniniwala sa akin na kaya ko to. And sana guys, sa mga gagawin kong video, sa mga susunod pang vlog ko, sana supportahan niyo po ako. Mahal po ang pag-vlog. So sana tulungan niyo po ako. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Uno Del Grande, and click the notification bell button. At i-like mo na rin, share, at komento mo sa baba kung ano yung nais mong i-advise, nais mong i-komento, kung ano yung kaloobin mo tungkol sa nangyari sa akin. So, salamat. Inaasahan ko ang inyong mga komento guys. So, hanggang sa susunod na mga videos ko, sana ay aabangan nyo. Mula ngayon, magtatagalog na ako, pero I'm still Ilocano and Snake. Bye! See you on my next vlog!